Hello guys, so welcome back to my channel. It's Mary again, and for today's video, I'll be teaching you on how to make an old clothes into a string bag. So, alam naman natin ngayon guys na malapit ng pasukan and maraming gastusin. So, naisipan ko na gumawa ng DIY string bag. So, the things you'll need or ang mga bagay na gagamitin nyo ay syempre, old clothes, ruler, scissors, and tailor's chalk. If wala kayong tailor's chalk, pwede nyo gamitin yung mga bali-bali yung crayons, okay lang yun, mga chalk, mga bali-baling chalk, or simple as marker or pencil. Ball pen will do. Para lang sa mga linings niya, para hindi siya hiwi-hiwi pag kinakat nyo siya. And lastly, the cord. And sa mga beginners dyan, kung saan to mabibili, doon kayo sa mga school supply. Dito sa Bye-Bye, mahanap to sa sa Nolas at saka sa Alcala. Pero hindi ko to sa Nolas at Alcala nabili. Dito lang malapit sa amin. May kasi may telahan dito malapit sa amin. You'll need a 4 meters ng cord. I think may black sila or hindi ko alam. White lang yung binili ko. Then, ikakat nyo siya. Ikakat nyo, bali, 2 meters dito, tapos 2 meters dito. Bali, 4 lahat. So, without further ado, let's get started. Use ruler to measure 18 inches length and 14 inches width. Then put linings on it and cut it with a scissor. And also one part of the width. Cut an L shape in both sides of the cloth. Fold it twice and sew it. Down there, then dito din. Fold kayo ha. And dito din sa kabila. Fold it again once, maybe an inch in both sides. Siya ng straight dyan, then straight. Okay? For the connector of the string bag, use the extra elbow part of the cloth. So, gumawa kayo ng dalawa. Then, tatastasin nyo yung lower part ng string bag sa magkabilang sides. I-insert nyo yung ginawa nyo cloth. Make sure na maayos yung pagkakalagay nyo. Turn it upside down. Then, tahiin nyo yung side na nilagyan nyo ng cloth. Siguraduhin nyo lang na makapal yung pagkatahi nyo para hindi siya madaling matastas. And ngayon, lalagyan na natin siya ng cord. You can use the scissors to insert it in the holes of the string bag. Then insert it on the first side and to the another.
other side. Tapos, i-insert nyo din sa sa lower part. Then, ihigot. Ganyan din yung gawin nyo sa kabila. Insert din. Duhin nyo lang na hindi nyo kinakat yung yung cord. Mga beshi. Ayan. So, it's really nice. Yung ganito niya. Naka-attach na. Yan. So, lalagyan na natin siya ng mga gamit. Iti-testing natin if hindi ba siya maganda ba siyang tignan. So, yung extra na ginawa ko, yung scissors, ito lang yung mga gamit na nandito ilalagay ko. Tada! Yan, iganan nyo yan. Tapos sa back, ayaw ko lang sa back kasi makikita yung bilbil ko. Malaki yung bilbil ko. Yan. So sa mga balak na mag-try, just comment down below and tutulungan ko kayo or message me on my Facebook, Instagram, or Twitter and I'll help you. Then itag nyo ako if na-try nyo na tapos natutunan nyo sa akin para makita ko na effective pala yung DIY tutorial ko sa inyo. And that's it for today, guys. I hope natulungan ko kayo. Don't forget to like, comment for any suggestions, mga help, and syempre subscribe to my channel. And don't forget to click the red bell button beside the subscribe button for some notifications if I'll post some new videos para ma-inform kayo. Pa-shoutout nga pala kay Natasha Liv. Uy, hi Natasha! May bago na naman akong video. Tutuksuhin mo na naman ako. That's it for today, guys. Thank you for watching. Bye!